Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa po ako, i-share ko po sa inyo yung paano ko ginawa yung eyebrows ko. Pero before that, magti-thank you lang po talaga ako sa mga nakaka-appreciate ng videos ko, pati sa mga nagsasubscribe. Even 100 plus pa lang po yung subscribers ko. Sobrang na-overwhelmed lang po talaga ako. And also, yung mga, hindi ko naman sila ganun ka-close. Siguro mga Facebook friend ko lang or nakilala ko sa Facebook. And yung iba hindi ko talaga kilala. Nagugulat ako, minamay day nila yung screenshot nila yung videos ko dito sa YouTube. Then, minamay day nila. Kinikilig ako. I feel so overwhelmed. Thank you, na-appreciate niyo po ako. Without further ado, let's get started. Kinikilig talaga ako. Kung napapansin nyo po, gawa na to yung right side ng kilig ko, then left sa inyo. And ito na yung gagawin natin. Dito ako nag-start, dito. Hindi dito or dito. Kasi dito ako sanay. Yan. Dito, malapit sa... Dito. Ginagawa ko, nilaline ko lang yung eyebrows ko papunta dito sa tail. And, guys, please bear with me. Isa lang po akong dukhang tao. Nanay na estudyante pa at walang trabaho, kaya ganito lang po yung pangkilig ko. Kaya, huwag nyo naman po ako i-judge, please, kung ito lang yung pangkilig ko. To be honest with you, ito lang po talaga yung pangkilig ko. Kaya, yun. Please bear with me. Yan. Ano ko lang siya dito. Ilaline ko lang siya up until here. Yeah. Diyan. And then, dito naman ako mag-i-start. Dito. Malapit sa arch. Pinaka-arch no eyebrows ko. Kukunik ko lang siya dito sa tail na. Sa tail ng nilay ko sa yan. Yan. I-fill in ko yung eyebrows ko. Pero dito lang sa dulo. Dito lang. Hindi ko siya ilalahat kasi magiging parang galit na galit yung kilay mo gano'n. Pero kung may kaaway ka, so ganun gawin mo. Ganun ako magkilay natin. And papakita ko sa inyo yung kilay ko. Dito. Nakatawa, diba? Sobrang kapal. Ganyan naman magkilay yung mga bago-bago pala akong magkilay. And after ko mag-fill in yung kilay ko dyan, i-brush off ko lang siya hanggang dito. Yan. Para magkaroon ng gradient effect. Ewan sa kulay mo. Ayan. Ayan. Para magmukhang on fleek and malinis yung eyebrows mo, gagamit tayo ng concealer. Yeah. Eraser pa rin. Ito pa rin at ito. Ilagay mo lang siya dyan sa ilalim ng eyebrows mo. Then,
Dito naman. Thin layer lang yung ilagay nyo para hindi magmukhang lutang yung kilay nyo after. Kasi parang masosobrahan sa pagka-highlight yung kilay mo, parang magiging lutang siya, ganun. Kaya thin layer lang ilagay. Then, i-tap-tap ko lang dyan. Blend ko lang using your fingers. So ito na guys, yung finished product ng eyebrows natin. Okay ba? Yan. Full pero pwedeng pang everyday. Yan, medyo. Sinundan ko lang yung stroke ng kilay ko and yung kapal. Yan. Okay na. So that's it for this video. Thank you so much guys for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And see you on my next video. Bye!